Good day everyone! It's another day. It's another house tour na naman ang na inyong makikita sa video ito. And yes, this is a house and lot for sale na nasa super magandang spot na location kasi isa itong corner house facing east or sunrise na nasa elevated area. So walang baha po dito. Actually, wala naman talagang baha dito sa subdivision na ito. Sa isang eksklusibong subdivision. Naku po, kung hanap niyo ay isang bahay na may malaking lote, na may magandang garden lawn at kayang magpark ng hanggang dalawang SUV, then bilhin nyo na ito. Pasensya na po if may makikita kayong pakalat-kalat ng mga dry leaves kasi ora insigida po ang aming pag-visit dito sa house na ito. Dito po tayo ngayon sa stairs going to porch at main door. So ayan ang ating carport. Kasyang-kasya kahit ranger at Grandia van pa yan ang ipark. Yan na hagdan na makikita nyo guys, access going to kitchen po yan. Actually, pwede nyo po yan gawing outdoor kitchen as extension nyo po. So, makikita nyo po dito banda sa may gilid or sa may right side ng bahay, yan po ang spacious set box na ideal for extension or outdoor kitchen soon. If meron po kayong ganito kalaki na carport, naku, nyo na talaga sa property na ito. Biruin nyo at napapansin ko rin ha, parang nagiging basic na talaga ang pagkakaroon ng sariling car, especially sa mga middle class na family. Yan po ang harap ng bahay na ito. Another revelation of this property guys ha, tapat lang ito sa parks and playground plus clubhouse po natin. Tara, pasukin na natin ang bahay. And welcome to your home. Ayan po ang ating living area. Dining area na may access to lanai. So, ang ganda ng ambience. Then, ang kitchen. Ayan po. So, makikita nyo rin po yung sa may ceiling. So, simple lang po ang ating ceiling dito, guys. So, may mangilan-ilan po dito na mga kagamitan na kasali po sa package ng pabentang bahay. The reason nga pala, guys, sa why ipabenta ni seller ang bahay kasi nag-forgood na po sila sa ibang bansa. At sayang naman din kung walang titira sa bahay. Siya nga pala guys, ha, itong couch, hindi kasali sa package. Pero yung dining set, centralized aircon, fridge sa may kitchen, kasali po yan. So dito tayo ngayon sa may lanai area, which is sa left side po ng bahay. Makikita nyo po ang napaka-spacious pa ng area. Kasi single-detached po ang bahay, so pwede tayo makapag-ikot-ikot sa buong bahay. So ayan po ang ating back portion. So dito naman po yung ah uh, laundry area. So, kasali na po yan yung sa tank nila. If ever, tatlo or apat ang cars nyo, actually, pwede pa ito gawing carport dito na side banda. If hindi kayo mahilig sa mga uh, palandscape or yung sa garden lawn, pero nako dito na portion, ganda yan siya i-design na as garden talaga. Yan, talagyan ng mga bulaklak. So, ayan yung view natin sa my left side ng bahay. So ang bahay natin meron siyang dalawang balcony guys ha kung makikita niyo po 'yan. Dito na po tayo ngayon sa bedroom 1 sa my ground floor. So dito sa bedroom 1 meron na po 'yan siyang bed at saka built-in cabinet. So kasali po 'yan siya. And ito naman po ang sa my kitchen. Kasali po 'yan ang fridge natin. So makikita niyo rin po yung sa flat cooking range natin, ayan. So, next po ang ating titingnan is ang common toilet and bath. Sa common toilet and bath, wala po ditong bathtub. Pero, merong hot and cold shower po yan. Sa second floor ng bahay, meron pong bedroom 2, 3, and master's bedroom po with bathroom. So, meron din itong common toilet and bath. Family hall na may access sa balcony. Siya nga pala guys, ha, wood po ang step board ng ating stairs. Pero concrete cement naman po ang ating base. So, pagdating natin dito sa Top ng ating hagdan, ayan po ang ating family hall. So, ang first door, which is ang left side, is ang access ng ating balcony. So, ayan po ang ating access ng ating balcony, which is ang view naman is sa harap lang naman ng parks and playground and clubhouse. So, if ifocus if natin yan siya, guys, ayan ang view ng ating Davao International Airport at saka yung bundok na nasa malayo, samal po yan. So, another revelation of this property, guys, is near guard house lang po talaga ito. As in, super walking distance lang talaga ito. So, next na silipin natin itong master's bedroom with bathroom, walk-in closet, and balcony po. Yan. So, ayan po ang ating view ng ating master's bedroom. So, kasali po yan ang bed at saka yung split type of air condition. Ayan naman po ang ating I mean, ang master's bedroom. Pero guys, ha, wala itong bathtub. Pero, meron naman po iyan siyang hot and cold shower. So, ayan po ang ating view from balcony dito sa my master's bedroom. So, naku guys, tanaw na tanaw talaga dito sa master's, I mean sa balcony, ang sunrise every morning. Kasi, facing sunrise nga ito eh. So, ayan ang ating uh, parks and playground. Ayan. Dito po sa master's bedroom, kasya po ang king size of bed. Kasi ito po guys, ha, is queen size of bed po yan. So, next na ating sisilipin is itong bedroom number two. I mean, yan pala ang ating walk-in closet guys. So, ayan. So, ikot-ikot lang muna tayo guys. Ayan. So, kasali na po yung nakakortina guys. So, ito na po ang ating bedroom number 2. So, meron po siyang double deck. So, kasali na po yan. So, ayan po. Ang, meron din po siyang aircon. So, lahat ng room is meron na siyang built-in cabinets. So, makikita nyo po talaga dito. Actually, guys, sa itong bahay is slightly used lang po talaga ito. Kasi nung kinuha ito ng owner, is uh, ginawa lang nila itong bakasyonan. Kasi meron naman talaga silang uh, maliit na bahay. Pero yun nga, nag-decide na sila seller na Uh, mag-for good na lang po sa ibang wansa. So, ito naman po ang ating bedroom number 3. So, meron siyang bed at the same time, meron naman po siyang built-in cabinet. So, ito naman po ang ating common toilet and bath. Sa common toilet and bath, wala pa rin tayong bathtub dyan. Pero, meron namang hot and cold shower. So, same lang po talaga ang mga bathroom fixtures natin. So dito banda sa may stairs or hagdan, hindi ko pala napakita kanina itong napakabonggang chandelier po. So itong chandelier guys is kasali na po yan siya sa package ng bahay nito. At the same time, yung napakahabang kortina po, kasali na po yan siya. sorry ka po tayo dito sa property for sale. A corner, Single detached house and lot for sale, clean title, with lot area of 264 square meters and floor area of 135.8 square meters. With spacious garden, lone carport na kasya ang dalawang cars. With four bedrooms, three bathrooms, family hall and two balconies po yan. It is also near guard house, parks and playground, and clubhouse. The house is facing east and erected in an elevated area of Illumina Estates Phase 1. It is approximately 3 kilometers away from Davao International Airport. So, perfect as your dream home. Net selling price is $14 million. For more details, please feel free to message on the number na makikita nyo dito sa e screen na ito. For house viewing, please inform ahead of time kasi ang caretaker is nakabasi pa po out of town. Please watch until the end of this video kasi makikita nyo po ang amenities ng phase 2 which is meron po siyang swimming pool for adults and kids na pwede po kayo makagamit taga phase 1. Di amenities derisa Illumina Estate. So, duha ilang pool na ipang kiddy and na ipang adults. Ang adults is 5 feet ang kalaom. So, ang iyang kalaom niya is, ano siya, nag-slope. So, for the meantime, ang diri sa ano, sa ilang amenities is na ng gamintain. Oops! So, ang pool, o, oh. kani, wala ko kakuan kung pila ka fit ni siya, murag, two feet siguro ni, kaya pambata lang man. So, kani ang ilahang, four feet to five. Na. So, mauni ang ilahang, centralized clubhouse. Ano siya. So, naka-aircon na siya diha. So, nindot. Ay, dako-dako pa po lang pool. So, dali siya. Ano siya. So, na siya store dito. Ayan. So, na tayo parking nga sa harap. sa so, shower area. so na i cottages so cottages ano siya four cottages kani so kanang tapa dia is basketball court so diri ang store kay yan diba, oh di ba ano, um, kung mag swimming swimming pwede mag ra mag lingko so, diha diba, wala ka bit yan. so diha ang basketball mga, na na covered court so, ano siya So, diri ang shower area nila. The shower area. Mm -hmm.